Arestado po ang isang 56 anyos na tricycle driver matapos umanong mag-amok at sa pilitang pasukin ang bahay ng isang senior citizen sa barangay Manlukbok, Aguilar, Pangasinan noong gabi ng Mayo 19. Batay sa ulat ng Aguilar Municipal Police Station, nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula sa isang concerned citizen kaugnay ng umano'y kaguluhan sa lugar. Sa isinagawang investigasyon, lumalabas na nasa impluwensya umano ng alak ang sospek nang magsisigaw at magwala bago sa pilitang pumasok sa tahanan ng isang 61 years old na retiradong inyenhero. At agad namang rumisponde ang mga otoridad na nagresulta ng pagkakaresto ng sospek sa mismong lugar ng insidente. Dinala sa himpilan ng pulisya ang sospek para sa kukulang dokumentasyon at investigasyon habang inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa insidente at posibleng mga kasong isasampa laban sa kanya. IFM News. IFM News. IFM.